Today, magluluto tayo ng tomato tuna pasta. Sarap! Pisahan na natin sa pagluluto ng ating spaghetti noodles o ng ating pasta. Sundin lang po natin kung ano yung nakasulat sa packaging ng binili nating pasta, okay? So, pwede tayong gumamit dito ng penne, angel hair pasta. So, kung ano po yung meron kayong pasta, pwede na po yan. Masarap po yan dito sa recipe natin. Yan. Pag naluto na po natin yung ating pasta according sa ating gusto, iset aside po natin. Tanggalin po natin yung tubig, ha? So, lutuin na natin yung ating sauce. Unahin natin yung mantika sa mainit na kawali at ilagay po natin yung ating garlic. Minced garlic. Gumamit lang po ako dito ng dalawang cloves of garlic. Tapos, sinunod ko na po agad yung aking cherry tomatoes. Yan. So, pwede po tayong gumamit ng regular tomatoes dito. Ang key lang po dito sa ating lulutuin na to ay wag po nating i-overcook yung ating tomatoes. Masarap po kasi na medyo nakakagat pa po natin yung tomatoes natin. Yan. So, kapag mga 1 minute na gisa-gisa ganyan-ganyan, pwede na po nating ilagay yung ating tuna. So, any brand po ng tuna, pwede natin gamitin dito sa ating recipe. Gumamit lang po ako ng San Marino corn tuna para po hindi po oily. Pero pwede rin naman po kahit anong brand. Pwede nyo rin pong gamitin yung oil ng tuna ninyo. Or kung sobra pong dami, bawasan nyo lang po. Yan, medyo pa kukuluan lang natin ng konti. Patanggal-tanggalin natin yung lansa ng tuna at maging malasa or lumasa sa ating tomatoes yung ating tuna. Then, lagyan natin ng mga pampalasa natin like yung salt. And then, lalagyan din po natin ng ground pepper ito. Yan. So, depende sa inyo kung gaano kadami. Mahilig kayo sa maanghang, damihan nyo ng konti yung ground pepper. Tapos, pwede nyo na rin pong lagyan ng chili powder to kung gusto nyo naman ng sobrang anghang. So, pakukuluan natin. And then, haluin natin. Para naman, pantay-pantay yung lasa ng ating niluluto. So, wag nyo kakalimutan mga friends, lalasahan nyo po yung niluluto nyo, no? Kasi minsan matabang. So, paglagay natin ng pasta natin, natatabangan tayo. Pwede rin naman natin yung lagyan at that point na kinakain na natin ng asin. Okay din yun. Wala namang problema. Or pepper. Yan. Siguro, ang preparation time lang nito, tsaka kasama na yung pagluluto, mga less than 10 minutes. Makakain yun na to. Yan. Pag okay na yung ating sauce, lagyan na natin yung ating pasta. Mga 2 to 3 persons po ang kayang pakainin itong recipe natin. Yan. Ang sarap nito. Naku, hindi ako mapapahiya sa inyo. Ang sarap nitong pang merienda. Pwede rin sa handaan. Maiba naman. Okay, sa mga hindi pa po nakakapag-subscribe, subscribe na po kayo. Share and like na rin po. And hit the bell button po para naman po updated kayo sa mga videos natin na i-upload. Nako, hindi ako mapapahiya sa pag-share ko sa inyo ng recipe na to. Salamat po sa panonood. I hope you like it. And ingat po sa lahat. Bye!